aking nagtaka, marami nang nagsabi sa'kin na parang tanga. Hindi nyo lang kasi alam ang aking pinagdaanan. Ako'y tumawid sa isang daanang hindi ko namalayan. Nabunggo ng motorsiklo nang hindi inaasahan. Nabuksan ang aking utak at bumalik sa nakaraan ang aking pag-iisip at ngayon ako'y nayari. At ito man ang nangyari, nilalait ng iba, mapanghusga. Bakit ba sa akin nagawa ang tapak-tapakan lang at ipahiya sa madla? Naranasan ko na rin na ako'y minaliit sa mismo kong larangan. Sa mismo kong larangan ako nga po pala si John Michael, yung sorry na bunggulang sa daan, tinapakan ng iba. Ano bang pag-uugali yan? Yung taong may respeto, hindi nyo man lang ginala. Ano man ang mangyari ay aking makayanan. Sakripisyong nadama ay masusuklian. Di alam kung saan na ako tutungo. Sakit na nadama ay malalampasan ko. Ano ba ang nararamdaman? Bigla na lang nawawala, tila wala nabago ang buhay ko dito sa kamunduhan. Kinukutya, tinatawanan, wala na saya, puro pangsga lang. Di maiwasan matayluhaan, okay lang na ako'y nasaktan. Patuloy lang sa bawat daan, mapanghusga na nilalang. Handa akong labanan ang bawat pagsubok ng binigay ng buong may kapal. Panginoon, bakit ganito? Binigay mo sa buong buhay ko. Saan ba nagkulang ang aking sarili? Ba't puro kutya ang inaabot ro? Sagutin mo Panginoon aking tanong ko sa mga katanungan na wala nang sagot. Tiniis ko ang lahat ng mga sakit, mga kutya nila dinala na bawat sakit at buot. Ingat ko lang naman ang mapasaya ang aking mga kaibigan at aking mga pamilya. Pero anong ginawa ko'y kinukutya tapakan aking pagkatao, di ba naladadala? Di na alam kung saan lulugat, sa tama ba o mali na daan. Dahil nga ba aking karanasan, kaya ako'y pagsabihin na nabubuang. Ito ang lagi niyong ipasok sa isipan na tao din ako nagsasaktan din. Huwag kayong mag-alala, ang taong inapin niyo sa tamang panahon ay papalaro. Ano man ang mangyari ay aking makayanan. Sakripisyong nadama ay masusuklian. Di alam kung saan na ako tutungo. Sakit na nadama ay malalampasan ko. Ano man ang mangyari ay aking makayanan. Sakripisyong nadama ay masusuklian.